Ayab ti panagdayaw. Nagasat dagiti awan, mulit ti panagbiag na. Nga ababiyag kas mayanurot iti linteg ti Apo. Nagasa dagiti mang tungpal kay iti bilin na when nagasa dagiti agtulnog ken kuana iti amin a puso da. Pulos nga awan, dakes nga aramidenda. Magnada kadagiti dalan ti Apo. Inted mo kada kami wapo dagiti nilinteg mo katimbilin mo atong palad mi ida asi iinget. Sapay kumata, agtalina edak, anapudno, mga nurot kadagiti ipaalagad mo. Pulos nga wanto ti panakaibabain ko notong palag dagiti amin abilin mo. Agdaydayawak to, ken ka iti nadalus a puso, no masursurok dagiti nalinteg a pangideg mo. Tung palag dagiti lilinteg mo di na kumabaybayan uray inton kaano. Walang isa Diyo, ken manubo tayo, amangan na naginas na di langit akan ka, kararwakan taham, di mangisalakan, di arimon pagrubabam, adi agpatingan. Di ako tiyayat, itentay malangan, nagsagapa sinaragsak, na inaton siyayat, diya'y langit madayaw, angheles agrupam, kenami nagsitsitaw, ayat na alaryan. Manang Diyos kapya, nadakkel bilag na, napnugubat agsarden da, katawag dayaw da, di pa nagturay na, awan patinggan na, samit sa bungag saklap na, diya'y sa kanan na. Malakatay ita, di Apo di gloria, at di Ama ken di Anak, inda nagmaymaysa, inka magdaydayaw, ken ka di mamingka, ken Apo amin nga aldaw, sikat pagrupaman. Tayo po ay manalangin. Panginoon, marami pong salamat sa araw na ito na nagkatipon-tipon po kami sa inyong tahanan. Marami pong salamat sa panibagong buhay na ipinagkaloob niyo po sa amin. Maraming salamat din po sa lahat ng mga blessings na iyong binigay sa amin, Panginoon. And i-ready niyo nga po ang aming puso't isipan sa pakikinig ng inyong mga salita. Tanggalin niyo po lahat ng worries and doubts sa aming puso't isipan. And give us the knowledge, wisdom, and strength na kailangan po namin, and continue to guide us and keep us safe. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. O Diyos diya'y langit, dayawan dakak, pagariam ka di, isuti
sulmi pakawanan mi matpadami adut sulisog idalanakam isalakan nakam kinatakas di pagaryaman nakamalingkan dayaw ken kaku ukwamamin. Amen. Good morning. Magandang umaga po sa ating lahat ay mga agsapa kada tayo aming kakabsat. Madayaw ti apo iti kadati sumagdual may isa kadatayta. We praise God for the presence of each one of us today in this most holy worship. Friends, may mga ilang paalala lang po para sa atin. Ngayong linggong ito, dalawa po yung ating pinagdiriwang. Una, liturgically, today is Transfiguration Sunday. Sa lahat ng mga simbang Kristiyano o karamihan sa simbang Kristiyano sa buong mundo, pinagdiriwang po yung pagbabagong anyo ng ating Panginoong Hesus sa Mount of Transfiguration. Alam natin na nakita sina Moses at Elijah na kausap ni Jesus sa Mount of Transfiguration. Kung kaya dito po sa ating herald, yung short devotional reflection sa harap ay patungkol sa Transfiguration. Changed by His glory. Sinadya ko po talaga na ilagay yan. Ito rin po, dahil Transfiguration Sunday, sa Revised Common Lectionary, ito yung huling linggo bago ang Kwaresma. Bago ang Lent, commemoration of Lent. Pangalawa, ito rin ang linggo na pinagdiriwang ang National United Methodist Young Adults Fellowship Sunday. National UMYAFP Sunday. Sa buong Pilipinas, pinagdiriwang po ito at pinaparangalan ang lahat ng mga UMYAF, mga young adults ng simbahan. Kung kahit mamaya po ay tatawagin natin ang mga MYAF, ipapag-pray sila, tapos may kanta sila, di ba? Wala? Papanalangin natin sila, tapos bibigay din natin ating special offering para sa UMYAF ministries ng buong komperensya, regional conference, annual conference, district at local level. So may special offering po tayo mamaya para sa Young Adults Ministries. Pangatlo, sabi ko po kanina, ito yung huling linggo bago ang simula ng Lent. Dahil ito yung huling linggo bago ang Lent, ibig sabihin, sa Miyerkules po, ito po yung simula ng Kwaresma at sisimulan natin dito sa pagganap ng Ash Wednesday service with the imposition of ashes. Kung nung mga nakarang taon po ay alas 9 ng umaga, ngayon po mas agahan natin, alas 8 po ng umaga ang ating pagsamba sa Miyerkules. 8 o'clock hanggang 9 o'clock ang ating
Ash Wednesday worship with the imposition of ashes, either sa noo or dito sa palad. Maliban din sa mga iba na kung gusto, bubuduburan ng abo ang kanilang ulo. Para pwede po yung tatlong yon. Eight o'clock po ngayon. Unlike nung mga nakarang taon na alas 9. So ang ating Ash Wednesday service ay 8 o'clock. Dahil simula na po ng Kwaresma, ang atin pong evening prayers, Lenten evening prayers ay magsimula na rin. Sinimulan po natin ito last year, and this will be our second year. For 40 days, meron po tayong online evening prayer via Zoom. Tuwing alas 7 po ito ng gabi. Sabihan lang nyo kami kung gusto po nyo sumali. Actually, we encourage you to join us in this observance of Lenten discipline. Tuwing gabi po, maliban sa Huwebes, kasi yung Huwebes, mayroon po tayong midweek service. At Linggo, wala pong Lenten evening prayer sa Linggo kasi may mga worship services tayo. So mula po sa Miyerkules na yon, alas 7 ng gabi, via Zoom. At praise God, natapos ko na rin last week yung ating mga liturgies. 40 days na liturgy yan, kasama na yung devotional reflection. Yun pong gagamitin natin sa ating Lenten evening prayers or Lenten Complete. Ganon din po, for 3 or 4 years na, meron po tayong Lenten envelope. Sino po yung walang Lenten envelope? Ate Marlene? Asa na sa Ate Marlene? Tingnan po, lahat po tayo sana mayroong ganito. We have our Lenten envelope. Dito po sa cover niya ay Our Lenten Discipline. Andito po yung mga, ano ba yung mga ginagawa natin tuwing Lent dito sa NACS. Andito po yan. And then sa loob po nito, kung dati ay folder, ngayon nakalagay na po sa ating envelope ang My 2026 Lenten Calendar 40 Crosses. Alam na natin ang ginagawa natin dito, di po ba? Dito po sa cross na to, basahin ko po yung nasa envelope natin. The calendar of crosses, seeing our intentionality. Sabi dito, Romans 12:1, present your bodies as a living sacrifice. On your envelope are 40 crosses. 4 na po na cross yan. 1 for each day. Each night you identify the discipline you practice and color a cross. Tuwing gabi, i-identify nyo kung ano yung ginawa nyo. Mula dito sa 4 na nandito sa taas. Halimbawa, prayer might be green kapag you said an extra prayer sa 18 o sa Miyerkules, kukulayin nyo ng green itong sa 18. Helping, purple. Kapag may tinatulungan kayong isang tao, purple naman ang ikukulay nyo. Doing something that was hard to do. Kapag may ginawa kayo na talagang mahirap para sa inyo na gawin, pero nagawa nyo, halimbawa, nag-fasting kayo, red naman ilalagay natin na kulay. And doing something without being told, ginawa nyo isang bagay na hindi kayo inuutusan, volunteer nyong ginawa ito, voluntary nyong ginawa ito, yellow naman.
Kahit na alin po dyan, ang ikulay natin, kung ano yung nagawa natin, yon ang corresponding color na ikukulay natin dito sa cross. Tapos sabi, this simple act is a daily examen, meaning inuusisan natin ang ating buhay. Did I show up for God today? It turns good intentions into a visible, colorful record of walking with Christ through the wilderness. Bahagi po ito sa ating pakikipaglakbay kasama ni Jesus sa ilang, kasi si Jesus, nanatili po siya sa disyerto ng 40 days. So, kung ano yung mga ginawa natin sa 40 days of Lent, na ikinulay din natin dito, yun po yung pakikibahagi natin kay Jesus. Sa 40 days na nandun siya sa ilang. And sa likod po nito, may victory offering. Kasama po sa exercise or sa Lenten discipline ay yung fasting. Nagbabawas tayo ng kinakain, nagbabawas tayo ng mga ginagawa, ng gastusin. Bawat araw sa 40 days. Monday to Saturday. Ngayon, kung magkano man ang natipid natin sa ating fasting, yun po yung ilalagay natin dito. Halimbawa, tulad ng sinabi ko, nung mga nakaraan, ang fasting ko talaga is breakfast. Kung magkano man natipid ko sa hindi pagkain ng agahan, yun ang ilalagay ko na amount dito. Isusulat ko dito at hindi ko lang susulat, yung perang natipid ko sa fasting ko, ilalagay ko dito. Upang hanggang 40 days yan, hanggang sa pagdating ng Easter Sunday, i-offer po natin lahat ito. Iaalay natin sa Panginoon ito. Kasama na po yung inyong pangalan. So, ito po yung ating Lenten folder and Lenten envelope. Sunod po. Mamaya po pagkatapos ng Tagalog-English worship, supposed to be, imi-meet ko ang nominations committee. Pero sasabihan ko na lang po yung mga members ng nominations committee, we will not meet today. However, we will meet next Sunday sa admin office. Yun nga lang, pag nag-meet tayo, please be prepared with your nominations or suggestions sa iba't ibang posisyon ng church council. Hopefully, 2 beses lang meeting natin. Next Sunday and anytime sa March para ma-finalize natin yung mga nominees natin. Sa sunod na linggo po, 22, Love Sunday. Love Sunday po natin sa sunod na linggo. Hindi po ngayon, kasi National Yumayaw Sunday, kung kaya sa darating na linggo ang ating Love Sunday. Wala po tayong renewal of marriage vows, pero may ipinalit tayo na mas matindi. Ano kaya yun? Abangan. Kaya't sa mga may asawa po dyan, please pakidala po ang inyong asawa. Kung nasa sementeryo na, huwag nyo nang hukayin ha. yung mga balo dyan na nagpaplano, matagal na kayong kinukulit ni Kuya June na ninong. So, yung mga may asawa po dyan, sana magkasama kayo sa darating na linggo para sa ating Love Sunday celebration. May special po tayong gawain sa linggo bilang pagdiriwang ng ating Love Sunday. Para po sa iba na nating mga announcements, tingnan na lang po ang ating Herald at pati yung ating
mga Facebook at chat groups. Oh, by the way, ito po yung hindi dapat malimutan. Mga chairpersons po ng iba't ibang komite ng konseho ng iglesia. Please po, i-meet na po ninyong iyong committees. Pag-usapan na ninyo yung inyong mga reports. Kasi March 1 and March 8, yun pong ating pre-charge conference. Doon na natin i-report lahat ng mga accomplishments natin bilang mga committees, bilang konseho at bilang lay organizations. Please prepare your reports. Dapat may electronic copy. Mas maganda kapag electronic na. Kahit wala na pong printed copy, pakisubmit po ang electronic copy ng inyong report sa ating secretary at nang sa ganun ay ma-format po ayon sa report ng charge conference. So, again, committee chairpersons, gather your committee now and then prepare for your reports. Happy birthday! Sino-sino yung mga nagdiriwang ng kalangkarawan sa linggong ito? We have Michael Sumagaysay, Patrick Melencio, Jovita Asilo, Earl Miguel Adlad, wala sina Miguel ano? Sean Dave Miral, Jet Sudukis, Zenaida Cordona, Robin Margallo, Evangeline Janco, Zyril Jane Liban, Jamila Castillo, John Lee Laguerta, John Paul Ginto, Helen Mucha, Aurora Manalili Tayag, Hannah Grace Solis, Graciel Andasan. Asan si Graciel? Dito ka sa baba, anak. Ba, ang dami mong fans, ha? Para magpapa-ice cream si Gara ngayon, ah. Pero hindi lang si Gara ang magpapa-ice cream ngayon, eh. Cecil Samson. Cecil, baba din dito. Akala mo, no? Ay, cake naman kay Cecil. Kasi si Graciel, magpapa-ice cream si Gara. Marian Remedios Maborang, Janzel Blanco. Meron pa po bang mga birthday celebrators dyan na hindi ko natawag? Ay, yung mga nagdiriwang ng wedding anniversary. Merong nagdiriwang ng kanyang birthday dito eh. Ayaw tumayo. Halika na dito. Kala mo ha, dito ka. Ay, Shanghai naman sa kanya. Ice cream, cake, Shanghai. Teka, asan yung pansit? Dapat habang ongoing ang service, tawag na kayo at mag-order na. Para sa Sunday school, ready na ano. Ay, sarado pa? Maya-maya magbubukas na. Sige po. Graciel, kailan ang sayo? 21. Si Cecil, 21. Ikaw?
19. Sige, can we just extend our hands toward them and let us pray for them? Nasa harapan po namin, Panginoon, ng mga kapatid na magdiriwang ng kanilang karawan sa linggong ito. Si Jonah, si Cecil, saka si Chriselle. Lord, salamat po sa bagong taon na ipagkakalob nyo sa kanila. Naangkin na namin na ang bagong taon na to sa kanilang buhay ay taon na punong-puno ng pagpapala at kagalingan, punong-puno ng biyaya. Dalangin din namin, Panginoon, i-bless mo ang kanilang mga plano sa buhay, ang kanilang kabuhayan ng pamilya, ganon din ang mga pangarap. Grant them their heart's desire, Lord, and may that be your birthday gift to them. Ganon din sa lahat ng mga nagdiriwan ng kalakaroan na wala sa amin ngayon, maging sa mga nasa online, i-bless niyo rin sila. Ganon din, Panginoon, sa mga kapatid na nagdiriwang ng kanilang wedding anniversary. Bless their family, bless their marriage, and bless their plans as well. We thank you once more for the new life, for the new year that you're about to give them. In your name, O Jesus, amen and amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to... God bless you always. God bless you always. God bless you, God bless you. God bless you always. Ice cream. Cake. Shanghai. No, ano yun? Happy birthday. Happy birthday. Sige po, atin pong tunghayan ang handog ng ating mga anak.
Tinatawagan po natin lahat ng bata po. Extend po natin ang ating mga kamay at ipanalangin po natin sila. Aming Diyos, patuloy na pinupuri at pinapasalamatan ka namin sa sandaling ito at sa dakong ito, O Diyos. At nakikita po ang inyong mga anak, ang mga batang ito, Panginoon, na nakaluhod sa inyong harapan. Salamat po sa buhay nila, sa kalakasan na taglay nila ngayon. Salamat, Panginoon, sa inyong pagpapala sa bawat araw na nakaraan at bawat araw na lumilipas sa kanila at maging sa araw na ito, O Diyos. Patuloy, Panginoon, na sila ipinapanalangin namin, nilalapit namin sa inyong presensya. Dalangin namin patuloy, Lord, ang patuloy na paggabay niyo po sa kanila habang sila ay lumalaki. Dalangin namin, Panginoon, ang patuloy na pag-iingat, pagkakaloob ng karunungan, pangunguna sa kanila, Panginoon, maging ang kanilang pamilya, mga kaibigan, at lahat ng mga taong nakapalibot po sa kanila. Ingatan niyo po at palakihin ang mga batang ito na ayon sa inyong pag-ibig, ayon sa inyong katuruan, ayon sa inyong kagustuhan. At maglingkod sila, Panginoon, sa inyo at sa kapwa, ng may buong pasasalamat. Sa pangalan ni Jesus, itong aming dalangin. Amen. Sige po. Tinatawagan ko po lahat ng mga members ng United Methodist Young Adults Fellowship na nandito. 24 years old, pataas, hanggang 40, yung iba pa nga, more than 40 pa yung edad ng ibang mayaf. Pwede po bang pumunta kayo dito sa harapan? Young adults, 24 and above, hanggang 40. Marisa, kasama ka dito. Ha? 48 na. Ay, kababayan naman. Gara. Cecil, Ami, dito kayo. Si Kuya John, nakala ko mayaf ka pa, Kuya. Sige po. Dito kayo sa gitna. This is the day you made. I'll rejoice and be glad with all that I am. This is the day you made. I'll rejoice and be glad in you. Oh, oh, oh. This is the day you've made. I'll rejoice and be glad with all that I am. This is the day you made. I'll rejoice and be glad in you. There's a supernatural praise rising up in my heart, a sound that has to be made. Oh Lord, so my heart will sing. You are good, you are good, and with everything I will praise, I will praise. Oh,
rejoice and be glad in you. There's a supernatural praise rising up in my heart, a sound that has to be made. Oh Lord, so my heart will sing. You are good, you are good, and with everything I will praise, I will praise. So my heart will sing. You are good, you are good, and with everything I will praise, I will praise. This is the day you made, so I will give you praise. Whatever comes my way, I'll rejoice in you. This is the day you made, so I will give you praise. Whatever comes my way, I'll rejoice in you. This is the day you made, so I will give you praise. Whatever comes my way, I'll rejoice in you. This is the day you made, so I will give you praise. Whatever comes my way, I'll rejoice in you. So my heart will sing. You are good, you are good, and with everything I will praise, I will praise. So my heart will sing. You are good, you are good, and with everything I will praise, I will praise. Amen, amen. Thank you, Kat. Kat, sama ka sa kanila. Once more, extend po natin ang ating kamay at patungo naman sa mga kabataang may gulang. Hindi kabataang magugulang. Kabataang may gulang. Young adults ng ating simbahan. Let us extend our hands toward them. Let us pray for them. Before us, Lord, ay yung mga yumayaf na ito ng aming iglesia. As we extend our hands toward them, Lord, we pray for them. We bless them. We entrust them unto you. Dalangin namin, Panginoon, na lalo mo pang palakasin ang Young Adults Fellowship ng iglesyang ito. Mahirap pong pagsabayin ang karir, pag-aaral, at pagiging aktibo sa iglesia. Subalit, with you na siyang kasama nila, alam namin makakayanan nila ang mga to. Sumasabay pa nga po ang mga responsibilidad sa tahanan, sa pamilya, bilang nagsisimula ng bagong pamilya. Subalit, Lord, empower them now. Turuan mo sila kung anong dapat nilang gawin upang sa ganun ay magkaroon ng balanse, ang ministry, ang family, ang career, ang studies. Ganon din, Panginoon, dalangin namin. Lalo mo pang palakasin ang kanilang organisasyon at lalo pang dumami ang miyembro ng kanilang organisasyon. May they prosper, Lord, and as they prosper, may they be responsible
with all the blessings that you have given them and that you're about to give them. Bless their families, their plans. Bless their studies and their goals in life. In your name, O Christ, Amen and Amen. Palakpakan po natin ang mga young adults ng simbahan. Sige po, you can now go back to your seats habang pinapanood natin ang pagbati naman ng Northwest Metro Manila District President ng mga young adults. Ganun. At sinong magpapasalamat sa inyo for the, siguro kasama na sa video to, para sa Christmas giving na ginawa nila para sa mga retired workers. As the deer pants for water, so Lord, my soul longs for you. Separation is over, yeah, yeah. Now that I'm seated with you, the heart in my throat cry, oh Lord. Face to face, there's so much of you to adore. And I want to know you more than I've known you. And I want to give you everything, 'cause you gave your all for me. I want to know you more than I've known you. And I want to love you the way you love me. As the deer pants for water, so Lord, my soul longs for you. Separation is over, yeah, yeah. Now that I'm seated with you, my heart in my flesh cry out for you alone. Face to face, there's so much of you to adore. I wanna know you more than I know you. I wanna give you everything, 'cause you gave your all for me. I wanna know you more than I know you. And I wanna love you the way you love me. Oh, face to face, face to face. Face to face, face to face. I wanna see you, Jesus. Face to face, face to face. I wanna see you, God. Face to face, face to face. More than I've known you, I wanna give you everything, 'cause you gave your all for me. I wanna know you more than I've known you.
and I wanna love you the way you love me. Kami nagpapasalamat po sa inyong suporta sa tagumpay po ng ating Christmas package for our retired workers. Alam po namin na medyo late na po yung pasasalamat namin dahil February na. Pero po kasi matagal po na nabigay isa-isa dahil po pinuntahan po isa-isa sa mga tahanan po ng mga retired workers, yung mga matatanda pong workers po natin. Kaya nagpapasalamat po kami sa lahat po na naging parte nitong gawain po na ito, sa lahat po na nagkaloob, financial or in kind, na ipadama po natin ang pag-alala, pagmamahal at pag-ibig sa ating mga nagretirong pastor at diakonesa na naging daluyan ng biyaya ng Diyos sa mga simbahang kanilang pinaglingkuran at patuloy na nagiging inspirasyon sa ating pananampalataya ngayon. Kaya muli po kami nagpapasalamat sa lahat po ng mga nagbigay ng mga sponsors. Nawa po ay patuloy po nating suportahan ang ating mga retired workers sa mga susunod pa pong panahon. Maraming salamat po. Ayun. Yung pagbati ng district president. Okay. Today is the day that the Lord has made. Let us all rejoice and be glad in it. On behalf of the Northwest Metro Manila District UMYAF Executive Committee, we would like to extend our greetings and congratulations to all as we celebrate the National UMYAF Sunday. Tayong mga young adults ay tinawag upang maglingkod at manatiling tapat. Sama-sama nating palakasin at palaguin ang UMYAF ng ating iglesia, di lamang sa bilang, kundi sa pananampalataya sa ating Panginoon. Naway mapanibago ang ating mga puso upang manatiling matatag at tapat na sumusunod sa mga yapak ni Jesus. Naway ang pagdiriwang na ito ay mas lalong palalimin ang ating pagkakaisa at magbigay ng inspirasyon sa atin na maglingkod sa Diyos at sa Kanyang bayan ng buong puso at ng may kagalakan. We are no longer sleeping giants. We are now roaring lions. Once again, happy UMYAF Sunday to all in Jesus' name. Panakaibasa Tinasantuan Asurat. 1 Corinthians 16 verses 13 to 14. Agsipot kayo, agtalinaed kayo anatibker, iti pamati ket tumured ket pumigsa kayo. Aramidan nyo asi aayat ti amin a trabaho yo. Ti sao ti apo. Aktag tayo iti panakibasa at santuan ng Ebanghelyo. Segun kan San Juan. Isang bagong utos ang binibigay ko sa inyo ngayon. Magmahalan kayo. Kung paano ko kayo minahal, gayon din naman magmahalan kayo. Kung kayo'y may pagmamahal sa isa't isa, makikilala ng lahat na kayo'y mga alagad ko. Mga kapatid, ang Ebanghelyo ng ating Panginoon. Kao Apo Jesucristo. Naragsaka sa rita, dahil di
panagbiag na. Ni Kristo ken gloria na, ken ti madayat na. Patgekabalbaliksen, biag na ululiten. Ta isut pudnulan, awan ti samanin. Amangan nagsayaat, ama ibunbunan nagalo sa panagbiag ni Jesus na ayat.
Thank you, Ilocano Choir. Love is the answer. Mga kapatid, ang atin pong tagapagsalta ngayon ay more than 8 years ago, nakilala ko na siya. Ang unang-una kong napansin noon, sa kanya, maliit pa siya noon, ay yung kanyang napakagandang mata. Parang may spark yung mata niya noon. Sabi ko, sino kaya itong batang ito? Ang ganda naman ng kanyang mata. Hanggang sa after service, lumapit siya. Pastor, pwede magpapirma. Mayroon pala silang attendance. Kapag Sunday, bahagi yun ng kanilang subject sa school. Siya at ng isa ring sa mga bata noon sa Puno United Methodist Church. Kasi kapag wala siya dito, andun siya sa Puno. Malapit lang bahay nila doon eh. That was the start na nakilala ko siya. Later on, nung napunta ko dito sa NACS, ayun, yung bibong bata noon, smart na bata, siya palang presidente na kabataan dito sa NACS. Parang nanibago ko last Christmas. Bakit? Nung nag-present ang mga young adults, uy, nandun siya. All the while, parang stuck yung utak ko, MYF pa siya. A very active youth and now young adult of the church, a smart one. And we're praying for her na siya sa mga magiging isa sa magaling na abogado ng simbahan. Samahan niyo kami kasama ng mga magulang at ate niya sa panalangin para sa kanya. Friends, sabi ko nga dating MYF president at ngayon nakafocus siya sa kanyang pag-aaral at prayers para sa kanyang pamilya. Ang ating speaker, walang iba kundi si Alex Martina Aguilana. Alex? Salamat po, Pastor. Naimbag nga bigat. At doon na po yung natatapos lahat ng Ilocanong alam ko. Kaya po hayaan niyo pong ibigay ko yung mensahe ngayong araw sa Tagalog-English na lingwahe. Good morning po, and happy Mayaf Sunday. And belated Happy Valentine's or Happy Hearts Day. Sigurado po ako na marami sa inyo ang naka-receive ng flowers o chocolates kahapon. Kaya naman po nag-dinner or nag-date. You probably went out this time of year to celebrate love with your loved ones. Huwag po kayo mag-alala, hindi ko naman po tatanungin kung sino yung may ka-date kahapon. Okay lang po. Alam po kasi natin yan, na pagdating po ng mga dulo ng January, makikita na po natin yung mga hearts, red roses, mga decoration na may cupido sa mga bakery or mall, restaurants. Because February is Love Month. So, allow me to talk a little bit about love. Manalangin po tayo. Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito. Maraming salamat po sa pagdala sa amin dito sa simbahan muli, Lord, at upang matuto at makinig sa inyong mensahe. Maraming salamat po sa lesson ngayon about love, knowing that you did not just teach us love, but you are love. Lord, thank you for the love that we experience and the people that you have brought in our lives for us to love and to be loved by. Maraming salamat po, nawa po, gabayan niyo po ako sa pagsalita ngayon at pagpalain niyo pa po kami, Lord God. In Jesus' name we pray, Amen. So ang aking pong sermon ngayon ay patungkol sa love. Big word, very big topic, love.
Gaya nga po na nasabi ko, January pa lang, punong-puno na po ng decoration sa paligid. Pero kung papansinin niyo po, February 14, tapos the next day, February 15 ngayon, o kaya naman siguro hanggang February 20 lang yan, nakatago na po ulit yung mga decorations. Yung mga roses, nalalanta. Yung mga chocolates, nauubos. Ang mga pusong nakasabit sa bintana, binababa na rin. Dahil tapos na yung season. And I believe this is the perfect image and the exact problem with the world's version of love. It's seasonal, temporary. Masarap sa pakiramdam pero hindi nagtatagal. It only lasts as long as it feels good. Pero sa sandali nga po na wala na yung season, wala na din yung love. Imaginein po natin kung ganito na lang din kabilis magbago ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Ang tawag po sa isang bagay na walang tibay, mabilis mawala o magbago, in English ay fickle. F-I-C-K-L-E, fickle. Ulitin nyo nga po, fickle. Isipin niyo po kung ang pag-ibig ng Diyos ay seasonal, fickle. Na kapag nakagawa tayo ng kasalanan, bigla nang itatago yung kanyang pagmamahal. O kaya naman pag hindi na tayo lovable, o kapag uncomfortable na tayong kasama, bigla na lang mawawala yung pag-ibig niya sa atin. Kung ganito po ka-fickle ang Diyos, wala po sanang nandito sa simbahan. Dahil wala na po tayong pag-asa. But praise God, dahil ang pag-ibig niya ay fickle, ay hindi fickle. Rather, ito ay steadfast. Sabihin niyo nga po, steadfast. Mahilig po talaga ako sa ganito. Steadfast, matibay, matatag, nananatili, maaasahan, may determinasyon. Yun po ang ibig sabihin ng steadfast. At dahil steadfast, ang pag-ibig niya sa atin, tinatawag niya rin tayo na magmahal ng steadfast. Kaya ang tanong po na gusto nating sagutin ngayon, paano? Paano ba tayo mananatiling tapat or steadfast sa pag-ibig sa gitna ng mundong madaling bumitaw? In other words, how can we walk in steadfast love in a world of fickle and conditional love? Kapag ang mundo nagsabi ng ayoko na, pagod na ako, nagsawa na ako, o tapos na yung season, paano tayo bilang mga Kristiyano na mananatiling nagmamahal? Alam niyo po, tuwing naiimbitahan ako mag-sermon, nakaulagalian ko na pong gumamit ng format or outline. Estudyante po kasi ako eh. So, mahilig po ako sa mga acronym, mga mnemonics, mga memorization tool para po hindi ko makalimutan yung mga lesson. So gusto ko pong magbahagi ng isang acronym na madali lang tandaan para po sa sermon today. Yun ang salitang love, L-O-V-E. Sabihin nyo nga po, love. Para lang po yan yung kanta ni Frank Sinatra. L is for the way. L is for the way you look at me. O is for the only one I see. B is very, very extraordinary. E is even more than anyone that you adore and love. So, ganun lang po siya. Mnemonic, para po may ibig sabihin. So, simulan po natin ang first letter. How can we walk in steadfast love? L, sa kanta po ni Frank Sinatra, ay for the way you look at me, look. Pero sa umagang po ito, babaligtarin po natin siya. L is for the way we look at Jesus. Bago po tayo matutong magmahal ng steadfast, kailangan po nating tumingin sa ating perfect example. Siya yung nagpapakita, paano nga ba magmahal? Kung meron po kayong mga Biblia, I encourage you to open it to 1 Peter chapter 2, verse 21.
For God called you to do good, even if it means suffering. Just as Christ suffered for you, He is your example and you must follow in His steps. Sabi po rito, si Jesus ang ating example, ang ating halimbawa. Alam niyo po dati, sa Greek, nung ancient Greece, pag nagsasalita po sila, pag nagsusulat po sila, meron po silang tinatawag na trace line. Yung po kasing sulatan nila, gamit lang po nila ay wax. Wala pa po silang paper. Kaya pag tinuturuan nila yung mga bata kung paano magsulat, ang ginagawa po ng mga bata, pinapakiramdaman nila yung indent, yung marka na ni-leave ng teacher nila. Ang tawag po doon ay hypogramos. Para po siya yung mga bata tayo, yung trace the dots, na ginagawa po natin na may tuldok, tapos susundan natin yung tuldok. Ganon din. Ang buhay ni Jesus ay ang ating halimbawa. Ang bawat yapak niya ay isang tuldok na kailangan nating sundan. Ang pinakamaganda po dito, hindi na natin kailangan hulaan kung paano magmahal. Kasi pinakita niya na, kailangan na lang nating sundan at tularan yung mga yapak na iniwan niya. At ano nga po ba nakikita natin sa mga yapak niya? Again, I encourage you to open your Bibles on John chapter 13, verse 1. Having loved His own who were in the world, He loved them to the very end. So pong i-emphasize, to the very end. Jesus loved consistently, not conditionally. Ibig sabihin po, hindi namimili si Jesus ng pagkakataon para magmahal o kung sino ang mamahalin niya. Ang pag-ibig niya ay hindi nakadepende sa mood niya, kung trip niya bang magmahal ng araw na yon o medyo naiinis siya at iritado, kaya siguro pang bukas na lang yung mahal. Or hindi rin siya namili kung sino sa mga disipulo niya yung mabait enough para mahalin niya din, o sino yung, hindi, okay lang, hindi naman siya ganun kabait masyado, hindi ko na lang siya mamahalin. Naalala niyo po nung hinugasan ni Jesus yung mga paa ng mga disipulo niya. Kasama po dun sa mga paa, ang paa ni Peter na magkakaila sa kanya. Pero hinugasan niya pa rin. Kasama po dun yung paa ni Judas na magtatraidor sa kanya. Pero hinugasan niya pa rin. He loved the faithful and the betrayer alike because His love was universal para sa lahat. Masasabi po ba natin yon tungkol sa pagmamahal natin sa ibang tao? Hindi po, di ba? Kasi ang totoo po niyan, kadalasan ang pag-ibig natin selective. Pinipili natin kung sino yung deserving sa ating pasensya, sa ating oras, sa ating malasakit. Kapag mabait sila sa atin, mahal natin. Pero kapag talikuran na tayo, kapag wala na tayong benefit na nakukuha, di na natin sila mahal. Okay lang. But Jesus washed the feet of the very people who would walk away from Him. He loved the hands that accepted the coins that sold Him. His love did not stop at rejection or pain or even the cross. Even when abandoned by His closest friends, Jesus remained faithful to His mission because steadfast love does not quit even when it hurts. So yun po ang L. Ano pong sunod na letter? O. O stands for offering yourself daily. So L stands for looking at Jesus. O stands for offering yourself daily. Kung titignan po natin si Jesus bilang partner, ang O ay makikita po natin sa Luke chapter 9, verse 23. And it says, "Then He said to the crowd, if any of you wants to be my follower, you must give up your own way. Take up your cross daily and follow me." Alam niyo po yung song na The Steadfast Love of the Lord?
Sige nga po, kantahin po natin. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercy never comes to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Thank you po. Pansinin niyo po yung salita na common sa kanilang lahat. Daily, araw-araw, new every morning. Ang steadfast love po ay hindi nabubuhay once a year, gaya ng celebration ng Valentine's. Hindi rin to nabubuhay sa bugso ng damdamin or hindi rin to nag-sustain sa kilig lang. Ang steadfast love ay nasusustain ng daily surrender. Alam niyo po, nagtanong-tanong po ako sa mga kaibigan ko. At gusto ko rin pong i-encourage kayo na pag-isipan yung sagot niyo dito. Sabi ko po sa mga kaibigan ko, ano para sa inyo yung isang simple, ordinary, at parang boring na scenario na pang-araw-araw lang sa buhay ninyo, pero kapag nangyayari, bigla nyo nararamdaman na, this is love. Ito pala talaga ang tunay na pag-ibig. Yung moments na hindi naman special, parang walang kilig or walang special na okasyon. Yung mga tahimik at karaniwang sandali lang, pero dun mo nararamdaman na, mahal ko tong taong to, or mahal ako ng taong to. Bigyan ko po kayo ng mga example ng mga sinabi nila sa akin. Sabi po ng isa kong kaibigan, ang love para sa kanya ay yung kapag hating gabi na, tulog na, nakahiga na lahat, pero babangon siya para kumuha ng tubig kasi nauuhaw yung katabi niya. Sweet naman po, no? Yung isa naman pong kaibigan ko, sabi niya, ang love daw ay yung parang kapag dinidiligan ng boyfriend niya yung mga halaman niya. Mahilig daw po kasi siya sa mga halaman. Kaso lagi daw pong namamatay sa alaga niya. Kaya nauubusan siya, nalalanta. Dahil doon, kusang dinidiligan ng boyfriend niya yung mga halaman. Kahit hindi niya sabihin. Yun daw po yung love sa kanya. Sabi pa ng isa kong kaibigan, para sa kanya, ang love daw ay yung nagsabi lang siya ng isang beses sa papa niya na mahilig siya sa mayonnaise. Ngayon daw yung bahay nila at yung ref nila, sobrang daming mayonnaise, tas iba't ibang klase. Sabi niya parang OA, parang ang daming mayonnaise. Nasabi ko lang one time kay papa na. Sabi po nung isa ko pang kaibigan, ang love daw sa kanya ay yung magbabanding sila, magbabarkada, magkakasama sila, pero wala silang ginagawa. Magkasama lang sila. Masaya na daw po sila doon kasi kahit boring, gusto lang nila na magkakasama. At sabi po ni ate, sabi po ni ate, ang love para sa kanya ay yung kapag busy na siya masyado or kulang na siya sa oras, si papa na yung maghuhugas ng pinggan o mga pinagkainan. Or magpaplantsa or maglilinis. Kahit na dapat naman talaga, siya yung gagawa nun. Para sa akin po, ang love ay yung kapag kausap kita, kahit walang kwenta yung sasabihin ko, share ko siya sa'yo. Ikukwento ko kahit walang sense at kahit hindi importante. Basta naisip ko lang, tapos gusto ko lang siya sabihin. Nakakatuwa po, no? I think it's because love is not just in the big things and grand events. Yung totoo po niyan, love is felt most in the everyday. Everyday. Kasi madali pong maging loving at in love pag Valentine's. May roses, may kanta, may handaan. Madaling magmahal kasi madaling kiligin. Pero ang tunay na steadfast love
ay yung kapag wala ka ng audience. Boring na. Pagod ka na sa trabaho o sa school, magmamahal ka pa. Offering yourself daily means choosing to do those small things every day, always. Like praying or devotion, fellowship, Bible study. Ang pagsunod kay Jesus ay nagsisimula sa pagbitaw sa sarili nating mga convenience. It's saying, Lord, sige, hindi ko muna uunahin yung pahinga ko, uunahin ko yung devotion ko. Lord, sige, hindi muna ako magmo-mall today, magsisimba muna ako. It's saying, Lord, hindi ko muna uunahin yung pride ko, kundi yung pasensya ko para sa mga kaibigan ko. Dahil kung hindi natin kayang ibigay ang sarili natin sa maliliit na bagay, paano pa kaya pag malaking sakripisyo na ang hinihingi ng Panginoon? Ang daily surrender ay training. Doon natin natututunan kung paano maging steadfast. Because it roots our love not in convenience and not in just feeling, but in obedience, in habit. Ang susunod po na letra ay letrang V. V stands for visible love through action. And this can be seen in John chapter 13, 1-3, 13, 34 to 35. Sige po. So now I am giving you a new commandment. Love each other. Just as I have loved you, you should love each other. Your love for one another will prove to the world that you are my disciples. Sabi po ni Jesus, ang pag-ibig natin ang magsisilbing ebidensya, patunay sa mundo na tayo ay ang mga alagad o mga follower niya. Sa English grammar, ang love ay pwede pong maging noun, pwede ring maging verb. Pero sa kaharian ng Diyos, ang love ay verb, action word. Hindi po sinabi ni Jesus na makikilala tayo sa mundo dahil magaling tayo mag-memorize ng verses. O dahil maganda yung pagkanta natin. O dahil marami tayong na-post sa Facebook na Bible verses. No. Sabi niya, makikilala tayo sa ating pag-ibig, kung paano tayo magmahal ng ating kapwa. And when it comes to love, if it's not visible, it's not convincing. Ang tunay ng steadfast love, kailangan nakikita, nararamdaman. Kasi aanhin mo ang pag-ibig na hindi mo naman nakikita o nararamdaman. Sabi nga, love that remains invisible remains unconvincing. Kapag ang pag-ibig nasa isip lang o sa salita lang, hindi ka panipaniwala. Kailangan meron tong resibo, ebidensya sa gawa. Ano nga po ba ang itsura ng visible love? Nalala niyo po yung ginawa ni Jesus bago niya ibigay ang utos? Sabi, hinugasan niya yung mga paa ng mga disciples. At bago niya po ito hugasan, siya po ay yumuko at nagsilbi. Siya po ay nagpakumbaba at nagsilbi. He stooped low and he served. Nakikita ang steadfast love kapag pinipili mong magpatawad imbes na magtanim ng pait. Kapag inuuna mo ang iba kaysa sa sarili mong comfort. At kapag nananatili ka kahit na mahirap na yung sitwasyon. Love that is steadfast is seen when there's forgiveness over bitterness, when there is service over selfishness, and there's faithfulness over quitting. Ano po yung word ulit na sinabi ko sa inyo kanina? Fickle. Diba? Madaling magbago, madaling sumuko, hindi maaasahan, walang tibay. Sinong gustong magmahal ng ganon, di ba ho? Kailangan ng love steadfast. Ibig sabihin po nun, sometimes,
choosing the other person over yourself. As God has always chosen us over His own comfort and His own convenience. Ang mundo po ay hindi nangangailangan ng mga loud Christian, mga Kristiyanong maingay. Kasi sila puro salita lang. Ang kailangan ng mundo ay loving Christians. Mga tao na ang gawa ay sumasalamin sa puso ni Kristo. Na kapag nagpapatawad ka kahit ikaw ay nasasaktan, nagsisilbi ka kahit walang pumapalakpak, nananatili kang tapat kahit na walang nakatingin, doon nagiging visible ang Diyos. Sa mundo na napakaraming self-interested, ang taong marunong magsakripisyo ay parang liwanag sa dilim. Kasi they stand out. That kind of love is steadfast love. Ang huling letra po ay E. And E stands for being empowered by God's strength. Basahin po natin ang 1 Corinthians chapter 16, verse 13 to 14. Ando na po ba kayo? It says, "Be on guard, stand firm in the faith, be courageous, be strong, and do everything with love." Ulitin ko po yung dulong part. Do everything with love. Naisip po siguro natin, no? Grabe ang hirap, nakakapagod magmahal. And totoo po yun. Tama po kayo ng iniisip. Because steadfast love requires faith, courage, strength, and it's precisely why we can't do it alone. Ang steadfast love ay hindi po produkto ng human willpower. Na pag-decide mo na lang na, steadfast love, mamahalin ko siya, okay, game, go. Forever na to. Ganon. Hindi po siya ganon. Steadfast love requires the power of the Holy Spirit. Hindi po ito yung pipilitin mo na lang kasi kailangan. Kung susubukan nating magmahal, gaya ng pagmamahal ni Jesus, gamit ng sarili nating pasensya, gamit ng sarili nating methods, at gamit ng sarili nating grace, mauubos lang po tayo. Ano po yung tao lang tao lang ako eh. Pero kapag tayo ay dumepende sa Diyos, ang ating source ay hindi ang ating sarili, kundi ang pag-ibig ng Panginoon na kailanman ay hindi naubos o mauubos, it empowers us to keep going. Kapag tayo ay dumedepende sa Holy Spirit, nagbibigay siya ng kapasidad sa ating puso na manatiling tapat sa gitna ng mga pagsubok at manatiling mapagmahal kahit na nasasaktan. Diniin po sa Corinthians that strength is shown through love. Sabi sa verse, stand firm, be strong, do everything with love. Sa mundo, ang ibig sabihin po ng magiging matatag ay magiging matigas. Yung di ka na nasasaktan kasi wala ka nang pakialam. Diba? Tatag mo, tigas. Pero sa mata ng Diyos, ang tunay na kalakasan ay ang pananatiling mapagmahal, kabila ng sakit. Ang lakas na magpatawad, ang lakas na manatili, at ang lakas na magmahal ng tapat ay hindi nanggagaling sa atin, kundi sa kapangyarihan ni Kristo na nasa loob sa atin. Ang LOVE, or yung love na acronym na sinabi ko po sa inyo, ay hindi isang formula para maging perfect tayo. Ito ay isang paanyaya na laging bumalik sa example ni Jesus. So balikan po natin yung main na question, no? Paano tayong mananatiling tapat sa pag-ibig sa gitna ng mundong madaling bumitaw? Sabihin po natin ulit, L stands for looking at Jesus. Siya ang ating pattern na susundan. Next po ay O, offering yourself daily
ang ating pagsunod at pagtugon araw-araw. Ang sunod po ay visible love. Ang pagpapakita natin sa mundo na ang pag-ibig ay may ebidensya sa pamamagitan ng ating mga gawa. At E ay empowered love, na humuhugot tayo ng lakas galing sa Diyos. Ang hamon po sa bawat isa sa atin ngayon ay huwag nating hayaang maging seasonal, conditional ang ating pag-ibig. Paglabas po ng ating simbahan, ang mundo ay patuloy na magiging fickle. May mga makakasalamuha tayong mga tao na mahihirapan tayong mahalin. Mga taong hindi marunong magpasalamat at mga sitwasyon na susubok sa ating pasensya. Kaya bago po ako magtapos, gusto ko po kayong i-challenge na mag-participate sa ating Lent season. It's a good example of showing up daily. Kasi araw-araw po iyon, di ba? Na tayo po ay mag-fast, whether that's food or social media or something else. Maging kilala sana tayo hindi lang bilang mga taong palasimbahan or relihiyoso, kundi bilang mga taong ang pag-ibig ay hindi kumukupas, hindi bumibitaw, at nananatili hanggang dulo. May we be known not just as religious people, but as steadfast lovers. Lovers of Christ and lovers of neighbors. So, will you remain steadfast when love is tested? Will you follow Jesus not only in blessing but in sacrifice? And will you walk in steadfast love in a world of fickle and conditional love? Sana po ang sagot natin dito ay yes. Mahalin natin ang isa't isa at ang Panginoon in a steadfast manner. Maaasahan, consistent, and steady. Sabihin niyo nga po sa katabi niyo na I love you. Nawa po yun ay hindi lamang salita, kundi an encouragement and a reminder to be that steadfast love wherever we are. Maraming salamat po. In Jesus' steps, to God be all the glory. Thank you, Alex. Wow. Galing sa isang taong in love sa Panginoon. Nagulat si Ate Zen. Sige po. Pasalamatan na natin ang ating speaker. Aking tinatawagan muli si Alex dito. Ganon din ang mga officers ng MAYAF na narito. Samahan niyo ko at ibigay natin ating token sa kanya. Uy, law. Alex, maraming salamat sa mensaheng pinagkaloob mo sa amin sa linggong ito. May we truly feel the love of God and may we truly express love to God and to others. Thank you. Nandito na rin ang kanyang buong pamilya. Pwede bang pumunta na rin kayo dito? At nang kayo'y aming may panalangin. Can we just extend our hands toward Alex and toward the whole Aguilana family and let us pray for them. Nasa harapan po namin ng Panginoon ng pamilya ng aming lay leader, si Kuya Alan, si Ate Zenny, si Alisa at saka si Alex. Maraming salamat po sa mensahe na pinagkaloob sa amin ni Alex at sa mensahe ng pagmamahal na nakikita namin sa kanilang buong pamilya. Hindi lang po sa pagmamahal sa inyo, kundi pagmamahal sa kapwa. We now ask you that you please bless them and listen to their prayers. We continue to pray for healing upon Ate Zen
batid po ninyo ang kanyang pinagdadaanan at pinagdadaanan ng kanyang pamilya. Kung kahit Panginoon, as a church, we declare miracle upon her right now and upon her family. We declare healing upon healing, grace upon grace sa kanya at sa kabuong Aguilana family. Salamat din po sa paglilingkod nila. Salamat sa pagmamahal nila. Sa ngalan mo, Kristo. Amen and amen. God bless po. God bless. Thank you so much. Tinatawagan ko po ang mga ushers para sa ating offering. Lubos, O Diyos, na nagpapasalamat po kami sa dakong ito. Salamat, Panginoon, sa araw na ito, Panginoon, na pinagkaloob mo muli sa bawat isa sa amin upang kami ay makapagsamba. Itaas ang inyong ngalan, Panginoon. At salamat sa mensaheng aming tinanggap ngayong araw. Bilang nakatanggap ng iyong pag-ibig, bilang mga taong pinagpala mo, O Diyos, narito ang mga handog na ito ng iyong mga anak, handog pa sa salamat, ikapo at mga pangako, O Diyos. Tanggapin niyo nawa ang mga ito't pagpalain upang magamit, Panginoon, sa mga ministeryo, pagpapatuloy ng ministeryo ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. At ganun din, Panginoon, patuloy na pagpalain niyo po ang bawat isa sa amin bilang buhay na handog sa mundong ito. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Mga kapatid, sa ating pag-awit sa ating closing hymn, at tinatawagan ko muli ang ating mga ushers, pag na kayong umupo, pakikuha uli yung mga offering baskets, yung mga blue, at ibigay natin habang inaawit natin ang ating closing hymn, ipagkaloob natin ang special offering para sa UMYAF Ministries. Pwede po kayong pumunta na lang sa mga upuan. Let us sing our closing hymn, I Surrender All.
datun kuken kaketawatan nag Espiritum ipariknam ti kadana kanyag awatem Jesus awatem amin tuy biag ko inak idatunwan itag amin. Mga kapatid, mayroon ba kayong mga special prayer requests? May sakit ba kayo ngayon? May mga problema bang pinagdadaanan ngayon? May suliranin kayo ngayon? Inaanyayahan ko kayong dumulog sa Panginoon ngayon. Inaanyayahan ko kayong lumapit sa Panginoon ngayon. O gusto nyo bang i-commit muli ang iyong puso sa Kanya? I invite you to come to Jesus that we may pray for you. Intercessors, tayo manalangin. Sa umagang ito, O Diyos, kami lumalapit sa iyo. At sa paglapit namin sa inyo, kami nagpapasalamat sa bagong buhay, bagong kalakasan na kaloob nyo. Salamat din po sa pangungusap nyo sa amin, sa pamagitan ng inyong lingkod na ginamit. Pinaalala sa amin ang ibig sabihin ng pagmamahal, tunay na pagmamahal. Dalangin ko, Panginoon, nawa ang bawat isa na narito ngayon at bawat nakarinig ng mensahe mo ay tunay nga na maisabuhay nila ang salta. Maranasan ang tunay na pagmamahal at maiparanas ang tunay na pagmamahal. Panginoon, sa oras na ito, narito ang iyong mga lingkod, ang iyong mga anak, nananalangin. Di ko man batid ang bawat panalangin, kahilingan ng mga narito ngayon, Panginoon, subalit kayong nakakabatid nito, dalangin ko, Panginoon, pakinggan ang panalangin ng mga anak mo. Pakinggan ang kanilang mga kahilingan. Ganon din, O Diyos, ang bawat nangangailangan ng kagalingan, release your healing mercy. Touch your people, Lord, and may we feel your healing hands laid upon us. Maramdaman nawa namin ang iyong mapagpagaling na kamay na nakapatong sa amin ngayon. Makita nawa namin ang iyong mukha na nakangiti sa amin. Marinig nawa namin ang iyong tinig na nagsasabing, "You are healed, you are healed." Ganon din, Panginoon, sa mga may pinagdadaan ng problema, pinansya, relasyon, sa pag-aaral, sa trabaho, at ano pa mang mga problema. Be their strength, be their help, Lord Jesus. Be their comfort, be their guide. Lord, muli, kinukumit namin ang aming buhay sa iyo. Turuan mo kaming magmahal. Turuan mo kaming magmahal gaya ng pagmamahal mo sa amin. Narito din po ang mga alay namin para sa Young Adults Ministries. Basbasan mo mga to, makapagbigay galak nawa sa iyo. Gamitin mo mga to upang sa ganon
lalo pang lumaganap ang ministries ng mga young adults, lalo pang lumaganap ang iyong paghahari dito sa mundo. Sa ngalan mo, Kristo, itong aming panalangin, itong aming pagsamo. Amen. Amen. Yawat kuday tuy puso, unwan nakiti ayat muken bendisyon nga adu. Awatem Jesus, awatem amin. Tuy biag kuin na kinatun wan itek amin. Mga kapatid, ang Diyos ay pag-ibig. At sabi nga, by this the world will know that you're my disciples if you love one another. Makikilala tayo ng mundo hindi dahil sa ating loud words, sabi ni Alex, kundi by our loving. By loving others and by loving God. Pumayo kayo. Iparamdam sa lahat ng dako at sa lahat ng tao ang pag-ibig ng Diyos. Pumayo kayo. Iparamdam sa lahat ng dako, sa lahat ng bahagi ng mundo, ang pagmamahal ng Diyos. At sa ating paghayo, ipagkaloob-nawa ng Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo, ang kanyang biyaya, pagpapala at kagalingan, kapayapaan sa inyo at sa inyong buong sambahayan, ngayon, magpasawalang hanggan. Amen at amen.
Sige po. Lahat po tayo pumarito para sa ating picture taking. May invite you all to please come forward for our picture taking.